Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa paunang resulta ng February 2023 Labor Force Survey. We are pleased to welcome our press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto namin ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted on the PSA Twitter with the hashtag PHEmployment. Ngayon, ikinagagala ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa mga paunang resulta ng ating labor force survey itong nakalipas na Pebrero 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng Labor and Employment Statistics base sa paunang resulta ng Pebrero 2023 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Pebrero 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 18 araw mula ika-8 hanggang ika-28 ng Pebrero nitong taon. Nitong Pebrero 2023, 11,165 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 44,302 naman ang total sample households na na-survey noong Enero 2023 at 11,095 households noong Pebrero ng nakaraang taon. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang ng nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 51.27 million nitong Pebrero 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Enero 2023 na nasa 49.72 million at higit na mas mataas kumpara sa naitala noong Pebrero na nakalipas na taon na nasa 48.61 million. Ang labor force participation rate nitong Pebrero 2023 ay nasa 66.6%. Ito ay mas mataas sa naitalang labor force participation rate noong Enero 2023 na nasa 64.5% at higit na mas mataas sa naitala noong Pebrero na nakalipas na taon na nasa 63.8% lamang. Nitong Pebrero 2023, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 48.8 million. Ito ay mas mataas ng 1.45 million kaysa sa naitala noong Enero 2023 na nasa 47.35 million at higit na mas mataas kumpara sa bilang noong Pebrero 2022 na nasa 45.48 million lamang. Ang employment rate nitong Pebrero 2023 ay nasa 95.2%. Ito ay makikitang kapareho lamang sa naiulat noong Enero 2023, ngunit higit na mas mataas kumpara noong Pebrero 2022 na nasa 93.6%. Ang unemployed persons o bilang na nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2023 ay nasa 2.47 million. Ito ay mas mataas kaysa sa naitalang 2.37 million noong Enero 2023, ngunit higit na mas mababa naman kumpara noong Pebrero 2022 na nasa 3.13 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.8%. O 48 sa kada 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2023. Ito ay makikitang kapareho lamang sa naiulat noong Enero 2023, ngunit higit na mas mababa naman kumpara noong Pebrero 2022 na nasa 6.4%.
Ang bilang ng underemployed nitong Pebrero 2023 ay tinatayang nasa 6.29 million. Ito ay mas mababa ng 368,000 kung ikukumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Enero 2023. Makikitang mas mababa rin ito ng mga 95,000 kumpara sa bilang ng underemployed noong Pebrero ng nakalipas na taon. Ang underemployment rate nitong Pebrero 2023 ay tinatayang nasa 12.9%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Enero 2023 na nasa 14.1% at noong Pebrero 2022 na nasa 14%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Pebrero 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 77.1%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 56.1% lamang. Nitong Pebrero 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan ay naitala sa 95.5% at makikitang mas mataas kaysa sa naitalang employment rate ng mga kababaihan na nasa 94.7%. Samantala, 4.5% o 45 sa kada 1,000 na kalalakihan naman na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Pebrero 2023. Ito ay mas mababa sa unemployment rate ng mga kababaihan na nasa 5.3%. Sa mga employed na kalalakihan nitong Pebrero 2023, 14.7% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 10.4% lamang. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Pebrero 2023, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng labor force na may 59.6% share. Kasunod nito ang agriculture sector na may 24.1% share, habang ang industry sector naman ay may share na 16.3%. Kung ikukumpara ang estimates ng mga subsector nitong Pebrero 2023 sa Pebrero 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod: wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 701,000. Ang pagtaas sa sektor na ito ay mula sa retail sale in non-specialized stores with food, beverages, or tobacco predominating, retail sale via mail, telephone, order, houses, or via internet, at door-to-door retailing, selling by vending machine, retail sale of health products, retail sale of water, including distribution. Pangalawa, ang accommodation and food service activities na may dagdag na 580,000. At base sa datos, tumaas ang bilang ng employed sa restaurants and mobile food service activities, hotels and motels, resorts, condotels, pension houses, camping sites facilities, at provision of temporary or long-term lodging in single or shared rooms or dormitories for students, migrants, seasonal workers, and other individuals. Pangatlo, ang agriculture and forestry na may dagdag na 554,000 at nagbula ang pagtaas sa growing of paddy rice, hog farming and planting, transplanting, and other related activities. Pang-apat, ang other service activities, kabilang dito ang repair of computers and personal and household goods, laundry service, domestic services, funeral-related activities, other personal service activities except for sports activities na may dagdag na 362,000. At base sa datos, nagkaroon ng pagtaas sa bilang ng may trabaho, negosyo sa domestic services, personal services for wellness except sports activities, and activities of religious organization. Panglima, ang fishing and aquaculture na may dagdag na 340,000
at ito ay mula sa fishing on commercial basis in ocean and coastal water and inland waters, and kasama na rin ang frog farming and operation of marine worm farms. Sa kabilang banda, ang mga subsector na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Pebrero 2023 sa Pebrero 2022 ay ang mga sumusunod. Human health and social work activities na may bawas na 129,000. Ang pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa private hospitals and other similar activities, public, medical, dental, and other related activities at residential nursing care facilities. Pangalawa, ang constructions na may bawas na 103,000. Ito ay mula sa construction of buildings, installation of equipment other than electrical, plumbing, heating and air conditioning system, or industrial machineries in building and civil engineering structures, at construction activities specializing in skills or equipment, construction of foundation, damp proofing, and waterproofing works. Pangatlo, ang mining and quarrying na may bawas na 60,000. Ang pagbaba sa bilang ng employed ay mula sa mining of iron ores, quarrying of stone, sand, and clay, and mining of other non-ferrous metal ores. Pang-apat, ang information and communication na may bawas na 55,000 at base sa datos, nagkaroon ng pagbaba sa bilang ng employed sa wired telecommunication activities, computer consultancy, computer facilities management and television programming and broadcasting activities. At panglima, ang manufacturing na may bawas na 38,000 mula sa blending of tea and mate, manufacture of extracts and preparation based on tea, manufacture of soup and broths, manufacture of special foods, production of fresh, chilled, or frozen meat or poultry, and women's and girls and babies garment manufacturing. Kung ikumpara naman ang mga estimate sa mga subsectors itong Pebrero 2023, sa Enero 2023, ang mga subsector na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Agriculture and forestry na may dagdag na 997,000. Construction na may dagdag na 277,000. Fishing and aquaculture na may dagdag na 246,000. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 219,000. At public administration and defense, compulsory social security na may dagdag na 213,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Pebrero 2023 sa Enero 2023 ay ang mga sumusunod. Manufacturing na may bawas ng 319,000. Administrative and support service activities may bawas na 177,000. Information and communication may bawas na 79,000. Real estate activities may bawas na 77,000. At transportation and storage na may bawas na 73,000. Tinatayang nga sa 35.1% ang mga employed na nagtatrabaho o nagnenegosyo na hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo nitong Pebrero 2023. Habang nasa 34.9% naman noong Enero 2023 at 32.9% noong Pebrero 2022. Samantala, tumaas sa 63.6% ang porsyento ng mga nagtatrabaho na lagpas sa 40 hours nitong Pebrero 2023 mula sa 63.4% noong Enero 2023. Nitong Pebrero 2023, naitala sa 39.5 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Ito ay bahagyang mas mababa kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Enero 2023 na nasa 39.6 hours at higit na mas mababa naman kumpara noong Pebrero ng nakalipas na taon na nasa 40.8 hours in a week. Kung susuriin naman ang mga employed persons ayon sa class of workers, ang wage and salary earners ang nananatiling bumubuo sa may pinakamalaking bahagi ng employed
na nasa 60.9%. Kasunod dito ang self-employed without employees na nasa 27.2% at unpaid family workers na nasa 9.7%. Ang employers in own family-operated farm o business naman ang bumubuo sa may pinakamaliit na bahagi ng labor sector na nasa 2.1%. Sa bilang na 29.71 million na wage and salary workers, mapapansin na ang nasa private establishments ang may pinakamalaking share na nasa 46.6 percentage points. Kasunod dito ang workers sa gobyerno o government corporations na nasa 9.4 percentage points at mga workers sa private households na nasa 4.4 percentage points. Ang mga wage and salary workers in own family-operated farm o business ang may pinakamaliit na bahagi na nasa 0.5 percentage point. Kung ating susuriin naman ang mga datos simula Abril 2020 hanggang nitong Pebrero 2023, ang pinakamababang labor force participation rate ay naitala noong Abril 2020 na nasa 55.7%. Mapapansin din ang labor force participation rate mula Hulyo 2022 hanggang Pebrero 2023 ay bumalik na sa pre-pandemic levels. Noong Nobyembre 2022 na itala ang pinakamataas na labor force participation rate simula Abril 2005. Patuloy naman ang pagtaas ng employment rate mula Abril 2020 hanggang Pebrero 2023. Mula sa 82.4% noong Abril 2020, ito ay naitala sa 95.2% nitong Pebrero 2023. Ang employment rate mula Hulyo 2022 hanggang nitong Pebrero 2023 ay bumalik na rin sa pre-pandemic levels. Noong Nobyembre 2022, naitala ang pinakamataas na employment rate simula noong Abril 2005. Samantala, ang unemployment rate na naitalang pinakamataas noong Abril 2020 na nasa 17.6% ay nagkaroon ng pagbaba mula Hulyo 2020 hanggang Pebrero 2023 na naitala sa 4.8%. Mapapansin lang ang bagyang pagtaas noong Enero, Abril, Agosto, Setyembre at Disyembre noong taong 2021 at Mayo, Agosto, Disyembre sa taong 2022 at noong Enero 2023. Mapapansin na bumalik na rin sa pre-pandemic levels ang unemployment rate sa bansa mula Hulyo 2022. Mapapansin na hindi stable ang movement ng underemployment rate sa loob ng 29 na survey rounds mula Abril 2020 hanggang nitong Pebrero 2023. Ang pinakamataas na underemployment rate ay naitala noong Hulyo 2021 na nasa 21%. Samantala ang pinakamababa naman ay noong Mayo 2021 na nasa 12.3%. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Pebrero 2023 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa inyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli magandang umaga at mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Yusek Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng Pebrero 2023 Labor Force Survey. Ngayon, matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, nandito na po tayo sa bahagi ng ating open forum. Bago natin simulan, nais namin ipahayag na ang press kits para sa ating online participants ay aming ipapadala via email. At ipapamigay naman po dito ang mga press kits para sa mga on-site participants. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang ating raise hand feature or send your questions via chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Yes, sir, from ABS-CBN.
Hi, good morning, Yusek. Jackie Pascual from ABS-CBN. Sir, Morning. where can we attribute yung rise ng labor force participation this for February? Okay, thank you very much for that. No, siguro marami nang napapansin naman natin na tumataas na yung labor force participation rate. No? And it started actually last year pa. I mentioned in the report that since July 2022, continues na tumataas yung labor force participation rate. And it's already back to the pre-pandemic level. So opening up of the economy, lesser restriction. We have seen this in or during the lockdowns, pag magkaroon ng relaxation of the restrictions, ay tumataas yung ating labor force participation rate. So we are expecting that this will continue. No, this number above 65%, between 65-66%, ito yung magiging numbers in the coming months. Thank you. Sir, another question lang on the drop of jobs in certain industries. Ano po kayong reasons po nun? Okay, bigyan natin ng context. First, let's compare it year on year, yung February 2022 versus February 2023. Nagkaroon tayo, base dun sa report, nagkaroon tayo ng pagtaas ng mga 3.3 million jobs. No? And ang maganda dito, tiningnan namin yung mga datos. Ang maganda dito sa mga 3.3 million jobs, 1.84 million ay wage and salary workers. No? So in terms of the class of workers, ito yung medyo maganda yung kanilang trabaho dahil may salaries. And ang malaki dito, 1.84 million of the 3.3 million year-on-year increase ay considered as wage and salary workers. And ang malaki dito ay galing sa private establishments, no? 1.14 million thereabouts. And then government, yung government and government corporations, nagdagdag ng mga 415,000. At yung other services activities, I mentioned kanina yung mga domestic services, wellness, nagdagdag din ng 264,000. So that is year on year. Now on the other side, mayroon din tayong dagdag ng mga 1.38 million na unpaid family workers. So this basically constitute the bulk of this 3.3. No? Wage and salary about 1.84, and then the unpaid family workers about 1.38. And sa unpaid family workers, galing ito sa agriculture sector, mga 670,000. Services, mga 486,000. Kadalasan retail, sale, and fisheries, 125,000. So that's the story year on year. On month, mayroon tayong dagdag ng mga 1.45 million month on month. And dito medyo mix ang ating sources. So 1.45 million from January 2023 to February 2023. Consisting ang karamihan dito unpaid family workers. About 940,000 sa kanila unpaid family workers, and most of them are coming from agriculture sector. May self-employed na mga 440,000. Pero maganda rin, mayroon tayong mga 230,000 na wage and salary, and mostly from government corporations, government agencies, and private households. So ito yung story year on year and month on month sources ng increases. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. Next question, please. We have a question online from Sir Ted Cordero of GMA News. Ano po ang dahilan ng pagtaas ng unemployed during February? Bakit po tumaas ang employed pero mataas pa rin ang unemployed? Thank you very much for the question. I-klaro lang natin kasi nakikita natin ito in the past surveys. Una, tumaas yung ating labor force participation rate. So yung mga individual na 15 and above na nag-join sa labor force, January 2023 and February 2023, nagdagdag ng mga 1.55 million. So yun yung dagdag na individual na nag-participate sa labor force.
Uh, nakikita natin na hindi lahat na nag-participate sa labor force ay nakakahanap ng trabaho. That is an unfortunate fact. We have seen that in the series that we've been discussing. Ang nagkaroon ng trabaho, dagdag ng trabaho, 1.45 million. At yung mga 100,000, yun ang hindi nakahanap ng trabaho. So, mayroong dagdag sa labor force participation. Substantial portion sa kanila ay nakahanap ng trabaho, but unfortunately, there is a portion na hindi nakahanap ng trabaho din. So that constituted the increase in the unemployed persons, and the unemployment rate was basically the same dahil mataas yung ating labor force participation rate. So in simple explanation, hindi lahat ng nag-join sa labor force ay na-absorb ng ating labor market na nagkaroon ng trabaho. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Kai Ordinario of Business Mirror. Hi, sir. Good morning. Good morning, Kai. Yung manufacturing nag-list ng 38,000 jobs, pero nag-grow ang manufacturing output by 7.2%. So, what could explain that? Dynamic ito kasi yung ating manufacturing sector, iba-ibang mga subsectors ito. Ang increases or rather decreases nakita natin mayroong decrease nga. Ang karamihan kanina na mention ay galing sa blending of tea, manufacture of extracts and preparation based on tea, manufacture of broths, special food such as infant formula and so on. May bawas dito na mga 85,000. Nagdagdag din yung production of fresh, chilled, frozen meat, poultry, preservation of meat products. Itong subsector na to ay nagbawas ng mga 62,000. And yung pangatlo, yung kanina na mention ko, yung women's and girls and babies garment manufacturing. May bawas ng mga 61,000. Isama na natin yung manufacture of products of bamboo, cane, rattan. Siguro itong ginagamit sa furniture, may bawas na 57,000, at yung wood furniture na may bawas na 54,000. So ito yung mga subsector na medyo nagbawas sa workers. Of course, nakita natin sa ating ibang indicators naman na tumaas yung ating MISI, and iba naman yung sources ng growth. Thank you. Thank you, sir. Sir, yung mga minention niyo regarding mga infant formula, ganyan-ganyan. So, is that connected to somehow the population declining? Kaya parang medyo nagtatanggal na sila ng ibang or Hindi naman siguro itong nakikita natin yung infant formula, for example, dito sa CPI natin tumataas yung presyo. Posible na yung inputs natin, although I will have to check. Marami kasi mga factors, pwede na yung raw materials natin ay hindi sapat, kaya nagkaroon ng reduction sa ating production. In terms of population, hindi naman ganoon ka-substantial ang ating decrease sa population. While it reduced dito sa newly born, for example, but not a big drop that would really stop or reduce substantially the production of infant formula. Just to cite your example. Thank you. Sir, sorry, last question. Regarding yung increase in employment, particularly for fishing, ocean and coastal water and inland waters, and frog farming and operation of marine worm farm. Ano yun, sir? Thank you. Yeah, baka I was also asking siguro we will look at this yung marine fishing una under kasi sa other aquaculture activities. Ito yung malaki mayroon tayong frog farming and operation of marine worm farms. Baka siguro input din yan. I have to check with the field offices but there is such a category, other aquaculture activities. Pero may dagdag yung marine fishing. Ito yung usual, commercial fishing, saka yung
mayroon tayong fishing on commercial basis sa inland waters, freshwater. So mayroon tayong increases both on marine fishing, which is the commercial side, and then the freshwater fishing, which is what we refer to as the inland waters. No? So baka mas maganda yung ating production sa fishing for inland and marine. We can verify this because by May, I think May 10, we're going to release the first quarter value production in agriculture and fisheries. So titingnan natin yung mga datos na pumapasok, particularly dito sa commercial fishing, which is one category dyan sa fishery sector, saka yung inland water fishing, which is also one category. Although itong inland water fishing, siya yung pinakamaliit sa lahat. Ang pinakamalaki dyan, aquaculture. And sa tingin ko itong other aquaculture activities, baka input ito dun sa aquaculture farming. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Ms. Kai. Any other question? How about our online participants? Do you have any more questions? Okay, before we end our today's press conference, may we request our media partners to accomplish our evaluation form. The link is sent also to our online participants. The form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of our press briefing. Okay, if there are no more questions, nais na po namin pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa ating press conference para sa paunang resulta ng Pebrero 2023 Labor Force Survey. Sana'y patuloy po ninyo kaming suportahan ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.